Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB muli at yun tayo muli dito sa ating video reaction at sa ating news reaction. At ito na nga mga kabalita, Pinoy laban sa Chino, Xi Jinping, gugutumin ang mga sundalo sa BRP, Sierra Madre para umalis. At yung play na natin, wala naman na ito. Breaking News! China, pinaikutan na ang BRP Sierra Madre. Pukbo ng Pilipinas sa Ayungin, Seoul na bigla sa pagdagsa ng barko ng China doon. Ang buong detalye sa balitang yan, tutukan. At tapos ang laman. India nagpadala ng manalakas na barko dito sa Pilipinas at sinabing wawasakin ang mga barko ng China Coast Guard kung hindi ito aalis agad sa Pilipinas. Ang buong detalye sa balitang yan, abangan. Yan ang mga nagbabagang balitang hatid ko para sa inyong ngayong araw. Kaya kung handa ka na kaibigan, may na ng pwesto at makinig ng mabuti upang walang mamiss na impormasyon. na Sa isang hindi pa nagagawang pagpapakita ng puwersa, nagpadala ang China na mahigit 30 sasakyang pandagat nitong nakaraang katupusan ng linggo upang tugtungan ang ayungin show na sinakot ng Pilipinas. Ang satellite imagery ay nagpapakita ng labing isang Chinese ships na walang pakundangan pumasok sa loob ng show na higit pa sa mantra ang paglusob. Dalawang barko nakita ng kapaikot 2 kilometers lamang mula sa grounded Philippine Navy vessel na Sierra Madre na nagsisilbing nag-iisang presensya ng Maynila doon. Nasangkot at nga mga kabalita natin, o, oh, ganyang kasigurista o oh, ganyang katuso o oh, kahinayupak itong mga checkwang to na kung saan ay patuloy sila nagpapadala ng kanilang mga barko upang makasiguro sila syempre na hindi sila maagawan, Ganyan kadupang yung uh, mga pag-uugali o yung uh, tila nga ba postura o yung nagiging mukha muka ng mga checkwang to ng China na, tala na talagang ay eh, takot na takot na maagawan umano na nga inaangki nilang teritoryo na talagang wala naman silang karapatan dyan subalit so, ito nga tuloy nga sila nagpapadala ng mga barko pinapakita lamang dito yung mga kadupangan at yung nga mga kinahayupakan nga nitong mga Chequang to ng China at yung nga talagang ikakapalan no, ng kanilang pagmumuka pati ng nga uh, kanilang apog dyan nga no, sa West Philippine Sea at yun tuloy pa natin hindi ng Coast Guard ng China sa mga mapanganib na maniobra laban sa mga resupply ships at fisheries vessels ng Pilipinas Noong linggo, ang barko ni China Coast Guard 21556 ay binangga ang isang bangka ng Pilipinas habang nagpahapotok ng mga water cannon na nagpapataas ng tensyon. Ang mga barko ay nagtagal sa lugar ng higit sa 24 na oras pagkatapos ng konfrontasyon bago umatras. Nakikita ito ng mga eksperto bilang isang kalkuladong pagpapakita na naglalayong takuti ng Pilipinas mula sa pagpapanatili ng posisyon nito sa Ayungin Shoal. Ngunit tumanggi ang Maynila na matakot. Pinatawag ang Chinese ambassador upang iportesta ang mga agresibong aksyon na nagbabanta sa soberanya ng Pilipinas. Pilipinas. Ang satellite imagery na sinuri ng mga eksperto ay nagpapakita rin ng ilang Chinese vessels na nakapalibot sa grounded Philippine Navy vessel na BRP Sierra Madre na nagsisilbing nag-iisang outpost ng Maynila sa Shoal. Ang pagkakaroon ng napakaraming barkong Chino na nakaposisyon malapit sa Sierra Madre ay lumilitaw na isang sadyang pagtatangka na takutin ng ilang mga marino ng Pilipinas na nakatalaga doon. Pinakikita nito ang layunin ng Beijing na in-neutralize ang anumang presensyang militar ng Pilipinas na maaaring kontrahin ng malawak na pag-angkin ng teritoryo sa ilalim ng internasyonal na batas. Ang kuyog ng mga barkong Chino na tumatago sa kaloob-looban ng Ayungin Shoal at makapaligid sa Sierra Madre ay kumakatawan sa isang kapansin-pansing pagtaas mula sa mga nakaraang pagsalakay. Ito ay nagpapataas ng tensyon pagkatapos ng kamakailang mapanganib na pakikipag sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas. Kung pababayaan ang mga mapanuksong maniobra ay maaaring magtatag ng mga bagong katotohanan sa batayan na sumisira sa legal na pangasiwa ng Maynila sa lugar. Ang malapit na koordinasyon sa mga kaalyado tulad ng US at Japan ay magiging susi sa pagpigil sa higit pang pag-abot ng China sa so West Philippine Sea. Nagpahayag din ng Japan ang Yan nga mga kabalita natin, itong mga checkwang to no. Natila nga ba dito eh, tayo ang gustong palabasin nga na talagang igumagawa ng kaguluhan dito sa karagatan. Subalit sila yung patuloy at patuloy nga, nga gumagawa ng hakbang upang magkaroon ng uh, hindi maganda nga tila nga ba komportahan dyan nga no sa West Philippine Sea. Na kung saan ay eh, talagang yung kanilang hakbang ay eh, talagang eh, pinipilit yung ating bansa na talagang gumawa nang uh, tila nga balabag no, sa karagatan na talagang yung pag-atake ang hinihintay ng mga Chekwang to ng China. Na ito naman ang tugon natin na talagang hindi natin talaga ito binibigay sa kanila dahil alam at alam talaga ng ating hukbo at siyempre ng ating Pangulo na ganito yung uh, gagawin ng mga Chekwang to, yung estilo o yung uh, kanilang taktika na ito nga Pilipinas nga ang nais nilang paunahin upang magkaroon sila ng pagkakataon at masabi sa buong mundo na sila ang inuunahan. Ganyang katuso o ganyang kagaling gumawa na mga tila nga bahakbang itong mga checkwang to na super gulang at talagang super utak dito nga sa karagatan na gusto nila na tayo ang mapahiya sa buong mundo. Subalit so, nga ito yung uh, ginagawa ng ating bansa na patuloy nating ipinapamuka at hinahatid sa buong mundo na itong mga checkwang to eh, talagang eh, may kagaspangan ng ugali at talagang mga dipungal at dipunggol dyan nga no, sa West Philippine Sea. At yun tuloy pa natin ang seryosong pag-aalala sa mga hakbang ng China na inuulit ang suporta para sa isang kautosang nakabatay sa mga panuntunan na may paggalang sa internasyonal labatas tulad ng desisyon ng 2016 Hague Tribunal laban sa mga claim ng Beijing bilang tugon ng Estados Unidos ay sumali sa Japan at Pilipinas sa isang magkasanib na pahayag na nagpipilit sa China na itigil na ang mapanuksong pag nito. Habang pinalalakas ng China ang pamilit na isulungan ang labag sa batas ng mga ambisyong teritoryal nito, ang pinahusay na kooperasyon sa pagitan ng mga kaalyado na ito ay lalong nagiging mahalaga. Ang mga trilateral na air at sea patrol sa rehiyon kasama ang patuloy na hakbang para palakasin ang interoperability ay nagpapadala ng malinon senyales na ang walang ingat na pagkilos ay nanganganib na mag-imbita ng magkakaugnay na tugon. Mahigpit na Bantayan ng mga kasosyong internasyonal ang mga pag-unlad at sinusuportahan ang paglaban ng Maynila sa ilegal na panghimasok sa mga karapatang maritime nito. At sa ibang balita, Philippine Coast Guard ipiniliwanag kung bakit ayaw nilang magpasama sa mga Navy sa kompurontasyon sa China. Habang pinalalakas ng China ang agresyon malapit sa Second Thomas Shoal, nahaharap ang Pilipinas sa mahihirap ng mga pagpipilian sa depensa sa soberanya nito. Nagbabala ang mga opisyal ng Coast Guard na ang pagpapadala ng mga Navy vessel sa mga resupply mission ay maaaring magudyok ng mas malakas na reaksyon mula sa mga Chino bilang ang pagdeploy ng mga hukmong pandagat din nito. Sa ngayon, umaasa ang Maynila sa mga bangkang sibilyan na ine-escort ng Coast Guard para mapanatili ang nag-iisang outpost nito sa BRP Sierra Madre. Gayun pa man ng ilang mga mambabatas na palakasin na ang mga operasyong ito gamit ang mga barkong pandigma upang hadlangan ang mapanuksong pag-uugali ng China. ngung Yan nga mga kabalita natin, no? natila nga ba itong ayungin show nga mga kabalita natin na kailangan nga na talagang ay ating mapostihan na ito o malagyan natin ang sarili nating base upang uh, tumugon nga rito no, sa tila nga ba paulit-ulit na ginagawa ng mga checkwang toon ng China na talagang pagpapadala dyan ng barko o talagang uh, mga nais nilang gawin na hakbang dyan na talagang tuluyan nila itong masakop at kailangan syempre na maunahan ng ating bansa na maglagay syempre ng uh, talagang uh, totally ng uh, mga istruktura na hindi na nila kayang alisin pa mga kabalita natin at dun nga magkuta at maglagi syempre yung ating mga hukbo o yung ating uh, mga manlalayag upang may pakita sa mga checkwang to na handa tayong nga talagang manindigan na talagang hindi natin bibitawan. Itong uh, nais nilang kunin sa ating uh, teritoryo, itong Ayungin Shoal nga mga kabalita natin, na paulit-ulit nila tayo nga ginagawa na ng maling hakbang dyan nga no sa Karagatan na talagang ito yung nga uh, magiging tugon sana no, ng ating bansa na talagang eh, maglagay na o tila nga ba eh, dito ay eh, may maglagay na siyempre ng ating mga hukbo upang nga uh, talagang mabantayan mas maigi yung ating uh, karapatan at ayun soberanya nating pinoprotektahan no diyan nga no sa BRP Sierra Madre upang nga uh, talagang uh, mas mapalakas at talagang uh, mas matindigan pa yung ating pagsasaad at yung ating talagang uh, lakas at puwersa diyan nga no sa West Philippine Sea o diyan banda sa Ayungin Sol nga makabalita natin at yun tuloy pa natin para ang katapusan ng linggo, nakita ang mahigit 30 sasakyang pandagat ng China na dumagsa sa lugar at nagpaputok pa ng mga water cannon sa mga bangka ng Pilipinas na nagpapakita ng layunin ng Beijing na guluhin ang mga pagisikap sa muling pagsuplay. Ngunit ang Coast Guard, inaindigan na ito ay maaaring gumuhit ng isang armadong pagharap na hinahangad ng China na bigyang katuwiran ng malawak ng pag-aangkin nito. Ang Pilipinas ay lumalakad ngayon sa isang magandang linya. Nais nice na itaguyod ang mga karapatan nito ngunit iwasan naman ang lumalalang tensyon sa bukas na digmaan. Ang alyansa nito sa US ay nagbibigay ng payong pansiguridad ngunit ang paggamit ng Mutual Defense Treaty ay naglalagay sa panganib sa isang malaking kumpurantasyon. Sa so ngayon ng Coast Guard at mga diplomatikong protesta ang mas piniling tugon sa paniligalig ng China. Ngunit kung paigtingin ay China ang kawimilit nito, maaaring hindi maiwasan ang mas malakas na hakbang upang mapanatili ang kontrol ng Maynila. Mahalaga ang internasyonal na suporta para sa pagtataboy ng desisyon ng Tribunal noong 2016. Ang mga pinagsamang patrol at exercise kasama ang mga kaalyado tulad ng US at Japan sa West Philippine Sea ay nakakatulong sa panatili ng katatagan. Abang ang mga claimant state ay nakikipagtulungan sa mga kasosyo upang pangalagaan ang libreng pagdaan, ang China ay naharap sa mas malaking insentibo upang malutas sa mga hindi pagkakaunawaan sa pumagitan ng mapayapang pag-uusap sa halip na puwersahan. Kung paano nagbabago ang sitwasyon ay makakaapekto sa katatagan ng rehiyon sa mga darating na taon. At para sa ibang mga balita tapos ang laban. India nagpadala na ng malalakas na barko dito sa Pilipinas at sinabing wawasakin ng mga barko ng China Coast Guard kung hindi ito alis sa Pilipinas. Ang matagal nang umuusok na mga alitan sa teritoryo sa South China Sea ay nagbabantang kumulo habang ang India ay nagpadala ng isang malakas na puwersa ng hukbong dagat upang suportahan ang kaalyado nito, ang Pilipinas. Inaangkin ni China ang halos buong South China Sea bilang sovereign territory nito batay sa tinatawag nitong imaginary nine-dash line. Gayun pa ito nga India mga kabalita natin, isa rin to sa inaagawan ng mga checkwang to ng China. Kaya ito yung nagiging tugon na talagang yung pagpapadala ng mga barko nila dito nga sa ating Hukbo uh, o dito nga sa ating bansa ay eh, ito ila nga ba nagpapakita lamang ng isang uh, solidong pwersa na maaaring tumugon na talagang lumaban sa mga ginagawang hakbang dito nga ano, sa West Philippine Sea na mga Chekwang to o ng China nga. At talagang itong India seryoso rin sila na talagang ihanda, na handa rin makipagdigma o handa rin talagang uh, Mangwasak ng mga barko nila Pagpaulit-ulit at patuloy pang gawin ng mga Chequang to ng China Yung uh, talagang pagpapadala ng maraming barko Dito nga no, sa ating teritoryo na tila nga ba yung mapanakot at talagang mapanghamon Ang ginagawang hakbang At ito yung India ang sumasagot ngayon mga kabalita natin Na tila nga ba yung malaking hamon ngayon sa mga Chequang to sa China Kung nga uh, talagang papalagan nila kapag uh, sila na ang uh, binirada o tinirada nitong India dahil nga sa mapamilit at mapanuksong paraan na ginagawa nga dyan no, sa West Philippine Sea. At yun, tuloy pa natin. Man ang paghahabol na ito ay hindi kinikilala sa ilan mga internasyonal na batas at sumasalungat sa mga pag-aakin sa teritoryo mula sa ilang mga bansa sa Southeast Asia. Nagsimula ang pinakahuling engkwentro ng harangin ng Chinese Ghost Guard ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na maghatid ng mga supply sa mga tropang Pilipino na nakatalaga sa isang pinagtatalo ng isla sa Spratly Archipelago. Bilang tugon humingi ng tulong ang gobyerno ng Pilipinas sa mga kasosyo nito sa depensa. Mabilis na sumagot ang India sa tawag at ipinadala ang INS Kagmat, isa sa advanced stealth frigates nito sa Maynila na tinatawag na goodwill visit. Habang nasa Maynila, ang mga opisyal ng India ay nagbigay ng mahigpit na babala sa China na sinasabing ang INS Kadmat na iniutosang gumamit ng puwersa upang alisin ang anumang mga barkong Chino na umaharang pa rin sa pagpasok sa mga isla na sinakop ng Pilipinas. Hindi na lang tatayo sa isang gilid ng India habang ang ating mga kaalyado ay nanganganib, sabi ng tagapagsalita ng militar ng India. Handa ang INS Kadmat na sirain ng anumang sasakyang pandagat ng China na hindi agad aalis sa mga katubigang inaangkin ng Pilipinas. Ang matapang na paninindigang ito mula sa India ay nagmamarka ng isang malaking pagunlad sa isang pagtatalo na ang China ay nahaharap lamang sa oposisyon mula sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sa pagpasok ng India, nahaharap ngayon ang China sa isang karibal na armadong nuklear na nagaangkin ng mga interes sa South China Sea. Sa parehong bansa na nagpapaligsahan para sa influensya sa buong Indo-Pacific na rehiyon, pinapataas ng naval stand ang mga pagkakataon ng isang aksidenteng sagupaan na militar na maaaring mawalan ng kontrol. Ano palagi mo sa mga balita ito kaibigan, ibigay ang iyong opinion sa iba ba. Hanggang dito lang po na mga balita ng ko para sa inyo ngayong araw. Talay kaibigan kung gustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe na kung di ka pa nakasubscribe at pahiklik na din ang bell button para wala kang mamiss na upload. Salamat po muli sa inyong palaging panonood hanggang sa muli. Peace! At yan nga mga kabalita natin ilang patungkol ng mga pahig at balita dyan na kung saan ito nga patungkol sa mga checkwang to. Yung nga pagpupumilit na talagang makuha at makubkob ang buong West philippines na mariin naman natin itong tinututulan at hindi tayo makakapayag sa mga hakbang o galaw ng mga checkwang to ng China kung saan ay eh, paulit-ulit din nating tututulan at paulit-ulit din nating uh, lalabanan yung mga ginagawa nilang hakbang dyan nga sa karagatan. At dito nga ngayon sa Ayungin Sol na tila nga ba ay eh, talaga nga uh, nais na nga uh, kubkubin o uh, kunin nga ng mga checkwang to at pinapalibutan nga ito at ito nga ang talaga nga uh, nais na palaga ng ating bansa o ng ating nga uh, hukbo na nandyan nga sa West Philippine Sea at dapat lamang syempre na maglagay ng bantay o talaga nga uh, masiguro na hindi tayo makukuha ano hindi nila makukuha yung uh, inaangkin nilang teritoryo diyan nga no sa West Philippine Sea lalo yung BRP Sierra Madre natin na nakasadsad diyan na nagpapatunay lamang na atin itong teritoryo na to at hindi sa mga checkwang to na gahaman talaga no sa teritoryo at talagang inapakatuso ng mga hakbang o galaw nito dahil sa pagpapadala ng mga barko talaga nga yung pwersa nila ay nagpapakita lamang ng paghamon no sa ating bansa upang tumugon tayo ng uh, isang uh, maling galaw no upang nga uh, talagang masabi sa buong mundo na sila ang inaargabyado o tayo ang kumikilos ng hindi maganda nga dyan no sa West Philippine Sea o dyan nga sa Yungin Shoal. Kung saan nga yung pagdagsangan ng mga barko ng mga checkwangto to ay eh, talagang isa sa mga taktika o hakbang ng mga checkwangto to upang mapilitan yung ating bansa na gumawa nga ng tila nga ba eh, hakbang laban nga upang ating bansa ay eh, gumawa nga ng galaw no na hindi nga magiging kaaya-aya sa marami. Sabalit nga ay eh, italagang talagang alam ito ng ating mga hukbo at na talagang eh, hindi tayo papautak o hindi tayo papayag na mautakan ng mga checkwang to ng mga hinayupak dyan nga no, sa West Philippine Sea. At dito pa nga mga kabalitan natin yung uh, patuloy syempre na pagsuporta ng ating mga kaalyado. At isa nga itong India na talagang inagpapadala eh, rin ng uh, kanilang suporta at tulong at itong mga barko nila dito nga sa ating uh, bansa o dito nga sa Pilipinas na kung saan dyan nga sa West Philippines eh, talagang ah, nakaabang at ha, talagang handang wasakin itong mga barko ng mga Chekwang to ng China na kung saan eh, nagbigay pa ng warning kung hindi nga aalis ito no sa ating teritoryo eh talagang mapipilitan ng India na palagan yung mga ginagawa ng hakbang ng mga Chekwang to ng China at seryoso rin ang India sa kanilang mga ginagawa nga pagtulong sa ating bansa sapagkat ito nga China o itong mga Chekwang to eh sila rin eh inaagawan din ng teritoryo at pinakita lamang ng India yung uh, talaga ng uh, totoong pagsuporta at tunay na suporta sa ating bansa no mga kabalita natin at yung iba pang mga patungkol ng mga pahayag at balita dyan. At kayo, kayo nalang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsibaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Terong Explain. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At yun mga kabalita, at nyo yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita!